Ayan na! Ito na, magat! Ay, guys! Welcome to another vlog. I-open namin yung gift ko sa kanya. Meron akong surprise gift. Pasalubong ko sa kanya. Hindi pa niya alam kung ano yun. I-set up muna tayo. Excited na ako. Okay. Mas excited ka pa sa akin. 1, 2, 3, go. Go, go, go. Mas ngiti pa po siya sa akin. Excited, excited. Okay? Ayan na! Ito na, magat! Ay, guys! Woo! Yay! Hindi ko pa Sige, maintindihan. buksan mo na. Buksan mo na. Yay! Wow! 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 Bata! Woo! Yay! Si Sunny! So, ayan. Ayan yung binili ko. Standee ng mini standee. Mga Bata. chibi. Ng One Piece characters. And yan. Saya siya. Hindi ka kasali. Yay! Si Sunny nandyan. Chopo! So, yan. Mag-assemble tayo ng Sunny. Wow! Bakit? For real, pati yung bar ko. Oo nga. Yay! Hindi nga. Si Sunny! Akala ko chibi lang. Hindi may ano rin yan, may Sunny yan. Lalagay natin yan kay Sunny natin. Yay! Yay! Kailangan na si Sunny! Yay! Bakit naman sa ham? Yay! Ano yun? Ayun o. Oh, complete sila. Kasama si Boa. Kasama si Boa. So, 10 siya. 10 pieces set. Si Sunny! And, i-assemble namin si Sunny. Sino Sunny? Si Si Sunny. Sheep. Si yung ban, si Sunny. So, ang una muna natin gawin, introduce mo muna to. Matagal yan Basta excited ako dito. Mamaya. Set aside muna natin yan. Dito muna tayo. Laro. Monkey D. Luffy. Monkey D. Luffy, the future pirate king. Call. Ang next character natin ay si... Wait, focus ko. Yan. Wow! Guys, meet Zoro, ang swordsman and vice captain ng Straw Hat Pirates. Zoro. Roronoa Zoro. Ang angas. Ang angas, meron pang katana. So, 船長一人守れねえでてめえの野心もねえだろルフィは海賊王になる男だ Sanji. Sanji-kun. Ang kanilang cook. Ang cook ng Ate Ar, Straw Hat ano to? Pirates. Straw Hat Pirates. Ang cute. Ate Astig. Ar, eto na. ナミさんみずみず肉が焼けたよ So, ako talaga yung mag-i-introduce sa kanya. Kasi crush niya yan. Kasi, bad trip ako dito eh. Crush ang wala. Wow, ha? Eh, So- pinaka-crush niya sa lahat. No thanks. Siya si Yusop. Ano yung complete name niya? Yusop. Kasi, ito yung pinaka, parang di ko naman favorite sa lahat ng characters. Kasi napipikon ako sa kanya kasi duwag siya. Pero magaling siyang Sniper.
target. Siya ang sniper ng Straw Hat Pirates. Usop. Ayan, ilong nyo. Talagang mahaba rin talaga. Ang cute. Ang next natin, ang favorite ko, Pinaka-favorite niya. pinaka-favorite ko sa Sa lahat. lahat. This is my favorite of all the Straw Hat Pirates member. Si Chopper, siya ang doktor ng ship. Sample nga ng technique ni Chopper. Sample ng technique niya ay, ano mo ang sample ng technique nito? Patay tayo dyan, nalimutan. A swimsuit. Mami son! Nami is, minanyak na. Nami is the navigator. Magaling yan si Nami and marunong din siya mag-drawing ng maps. Ano ba yan? Ayusin mo nga. Marunong siya mag-drawing ng maps. Magaling siya sa... Wait, Lord. Magaling siya sa weather. Kaya, maraming ang gustong makakuha sa kanya eh. Kasi parang perfect talaga siya na isama sa pirate crew. Kasi kaya niya kayong dalhin kung saan niya gusto. Meet Nami, the navigator. Ang bastos dito to. しっかりしてるなんて自覚あるけど要は次期海賊王の航海士すげえぞバンバン見たいわ Pakilala mo si Brooke. Alright. Si Brooke. Ang kanilang musician. Meet Brooke. Ang pangit. Wait. Nakapokus sa akin. Ayan na. Meet Brooke. Yo! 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 Frankie the shipwright. Siya ang gumawa kay Sunny. And si Frankie is from Water 7. Isa siya sa pinakamagagaling gumawa ng ship. And yun, pilit siya ni Luffy na sumama sa ship niya. And yun, naging crew member na siya. Kinuha yung brief. Ang nung pag-convince sa kanya, kinuha ni Luffy yung brief niya para sumama siya dun sa... Tapos pinisapan ni Robin yung battle. Para sumama siya sa Straw Hat Pirates. So, yan. Frankie. Super! Para Yun yung favorite niyang line. Ito yun. Super! That's Nico Robin, ang kanilang archaeologist. Para sa amin, siya yung pinakamatalino. Nakakabasa siya ng mga poneglyph. Pero sa toong, di ba petroglyphs yun pagka sa ating mga tao. Sa kanila, poneglyph. So, nababasa niya yung mga sulat ng mga lumang tao. And yun, malaking tulong yun para mahanap yung One Piece. にしたのは花々の実体の各部を花のように咲かす力これが私の能力よ咲く場所をいとわない私の体はあなたを決して逃がさない Boa Hancock. Meet Princess ano to? Snake Princess Boa. Snake. Mero. Meron namin. Mero. Gayahin mo nga. Mero. Hindi yung gano'n. So, favorite niya yung ganito. Call. Ano yan? Ano yan? Ganun. なぜならそうよわらわが美しいから出たわヘビ姫様の人を見下しすぎの Si Boa Hancock ay isa sa mga warlord. Si Chibukai. And napaamo siya ni Luffy. At na-in-love siya kay Luffy. Ang power ni Boa Hancock ay mero fruit.
Yun nga, yung love fruit. Yan, no? Love fruit. Pag nangin-love sa kanya, nagiging bato. Pwede niyang gawin bato. Eh si Luffy, walang talab sa kanya yung beauty ni Boa. Kaya na-heartbroken si Boa sa kanya. ルフィ、よくぞここまで立ち直ったものじゃ。その手、その笑顔、そなたの何気ない仕草のすべてが、わらわの胸をキュンキュン締め付ける。このままでは、キュン死にしてしまうかもしれぬ。ははあ、どんどん遠くなる。 So, ayan, nakapila na sila. Ang Straw Hats, let's start with Frankie, Robin, Usopp, and ang napaka-angas, Zoro, at ang ating Captain, Messi, Sandy, Luffy, ang ating cook, si Sandy, at si Nami Swan, Navigator, ang ating Yohoho, si Brook, at si Chopper. My favorite, hindi kita yung face na dahil sa laki ng sombrero niya. Chopper! And yan, tapos na naming i-stand lahat ng chibi. I-assemble naman namin si Sunny. So, excited ka na? Excited na. Yes, let's go! May kasama siyang guide kung paano i-build yung ship. Yan. Ayan. So, ganito kahaba yung guide natin. Oh my Mahaba God. siya. Yan o. Tanananan. Mahaba siya. So, kailangan nating sundin para maging maayos yung... Maging maayos yung ship natin. Ano na? Oh my goodness. Jolly Roger. Focus please. Kaya tumakbo tayo. Jolly Roger ng Straw Hats. Nasaan part ba tayo? Anong part yung natin? Kaya ko na. Kaya ko na. Joke lang. Ano ba yun, B? Nagpakasugat ka pa. Naipit nga ng gunting. Iikot mo lang, ititwist mo lang eh. Ito may mga pinakagilid. Siyempre. Dahil lang sabihin ko na. So, nagkamali kami, nahihirapan kami ngayon. Dapat pala, nagkawit muna ng stickers bago binaklas kasi may numbering siya. Yung mga stickers na yan, may nakalagay na number. And dito, sa mga trays niya, may mga number din siya. So, dapat kanina pa lang, nagkabit kami ng sticker. So, ngayon, nahihirapan kami. Namin. Wala pa siyang sale. Pero may coup de burst na. Coup de burst para makalipad. For escape. Okay, so after almost 2 hours ng pag-assemble, we're finished! Yay! And ipapakita na namin yung finished assembled na Sunny. So, are you ready, kids? Aye, aye, Captain! あれだけの夢をかき集め探し物を探しに行くのさポケットの恋それと You wanna be my friend We are on the cruise Hey! We are So, Captain, ano sabi mo sa gift ko? Like. Antok ko na. Napagod sa pag-assemble. Pero sobrang cute.
Oh my God, ang cute talaga. Super Sobrang cute. ganda nga. Oh, di ba? Sobrang ganda, no? Ang Straw Hat Pirates. So, Luffy, bye-bye na. Till next vlog.